istorya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago At Tita Tanya. Magandang umaga po, lalo na sa mga taga-subaybay ng programa niyong Mga Katas ng Nakalipas. Uncle at Tita, ako po si Ami. Sekretary ng barangay dito sa Caloocan City. Single po ako, pero dati naman nagka-jowa ako, kaso parang di ko mapagsabay ang trabaho at relasyon. Pati yung mga nagiging ex ko. Hanggang sa nakilala ko po sa Facebook si Hector na isang OFW sa Abu Dhabi. Noong una, hindi ko naman talaga siya gusto. Pero bakit hindi ko nalang bigyan ng chance ang sarili ko na magmahal at i-open muli ang sarili sa iba? At opo, narito ang mga katas ng aking nakalipas. Tigilan mo ako kahala-hala-hala mo dyan, Mars. Halangin ko yung sikmura mo dyan. Mars, ano ba? Ba't ka na yung nakapaaligagan? Hindi ka mapakalian. Ano nangyari sa'yo? Alam mo si Kap, di ba tatakbo? Ang daming pinaparasya sa akin na kailangan ko ipaprinto yung mga tarpaulin na ganito. Hindi ko naman trabaho to. Sekretary ako ng barangay, hindi niya ako campaign manager. Kaya nga, Mars, sorry talaga, Mars, kasi para kay Kap pala yung pina-layout mo sa akin na tarp. Nilagyan ko ng kalapati. Mars, yung hula, huwag mong kalimutan, tsaka photo frame. Mars, gusto mo matanggal tayo, Mars? Kaya nga, pinapalit. Tingnan ko nga. Pinapalitan Mars, ko na nga, Mars. bakit putol yung noo niya dyan, Mars? Anong layout dyan? Ano ba ginamit mo na application PixArt? Magagalit kasi panot yun eh. Anong gagawin na? Ayaw niya makitang panot siya, kaya kinat ko na lang yung... Kinat ko na lang! Hindi ibig sabihin panot. Kakat mo naman, para naman siyang ano dyan. Ito isa, nag-layout ako, may wig siya. Yung buhok ni San Goku. Mars. Pangit ba kung gold? O yung black, yung Vegeta na lang? Ayaw niya kasi nga panot siya, Mars. Mars, bakit? Napakapilingero ng kapitan natin. Pero Mars, buti na lang. Ay, ayun si Kap. Kap, gusto mo ng kape? Kap, ang gwapo mo ngayon. Ang kapal ng buhok mo. Kanina pa ako nagkape ng pang-10 tasa na. Kap, ang gwapo mo ngayon. Kapal ng buhok mo ngayon, ah. Hindi ka pa today. Isang linggo na ako walang tulog dyan sa kape mo. Ang tapang ng kape nyo. Ay, ano po kayo? Kasi yon ang tinatawag na Vietnamese coffee. Ano ba? Yun kasi ay pure na Vietnamese coffee. Narvest sa Vietnam. Pinadala po yun ng kapatid ko from Vietnam. Oo, Kap. Yung ano, Kap? Yung tayo ng hayop na ginagawang kape. Uy, masarap yun, Mars. Mahal yun. Pero nasama yata namin yung ebak ni Baby dyan, yung aso namin.
Kaya pala sinisikmura na Kap, ako. tingnan naman itong layout ng tarpaulin. Papaprint ko kasi today. Di ba sabi mo, 200 yung ipapaprint natin? Sandali. Uy, bakit may buhok ni San Goku? Nagustuhan mo, Kap? Oh, yan. Gusto ko yung gold na Kap, buhok. nagustuhan mo yung kalapati? Uy, maganda yung may kalapati. Hindi. Kaninong idea to? Trixie po kasi, Kap, i-explain ko po kung Akin bakit po, kalapati. Kap. Kasi, Kap, i-explain ko para... Bakit may kalapati yung tarpaulin Kasi ko? ikaw ang nagpapalaya sa mga tao dito sa kahirapan. Nagpapalaya sa mga karamdaman. Tsaka simbolo ka ng kalinisan at purity at dignidad at integridad. Yan ang ibig sabihin ng kalapati. Yung Meron pa, ulap Kap. at ano pa? Kapayapaan. Di ba Kapayapaan. mapayapa yung barangay pag Oo, ikaw yung kapitan? Kap, oo. Uy, sakto. Ang galing. Diba? Oo, Ang talino nyo talaga. May bonus kayo sa akin pag nanalo akong Ay, kapitan. Kap, tsaka itong ulap, alam mo to? Oh, ba't may ulap? Ba't may Simbolo ulap? to na kahit malubak sa atin, malambot yung lubak. Saan na ayusin mo ba? Pamulabog. Ulit. Kasi pag ikaw ang kapitan ng aming barangay, kahit umulan bumagyo, magiging bright ang day dahil magsususpend ka agad ng klase. Hoy, ang galing talaga na explanation mo, Ami. Kap, meron din ako explanation na bakit may ulap. Kap, dahil sabi nga ni Kagawad Jerome, Boyet, Kagawad Boyet. Walang hirap, Kap. Puro sarap. Basta ikaw ang Kap. Ay, alam mo, Ganon ba? Kap, yun na lang gawin natin tagline. Walang Diba? hirap, Puro sarap. Basta ikaw ang Kap. Hoy, ang galing-galing diba? talaga. Pero pa kaya may ulap yan, Kap? Kasi magaan. Ang ulap ay magaan. Magaan ang barangay. Pag Oo. ikaw ang Kap. Diba? Puro sarap nga, tama. At saka yung ulap, Kap, it symbolizes heaven eh. Dahil sa'yo, Sandali, heaven ba? Parang sandali. hindi heaven. Pag sa feeling mo, kapag ikaw ang kapitan ng ating barangay, para kami nasa langit, kahit marami kaming problema, parang nasa langit. Tama, Kap, diba? Heaven ang feeling pa ikaw ang Kap. Hoy, Ang sakto. Ang ganda ng galing ko talaga. Kap, gagawa kami ngayon ng jingle para sa campaign mo. Ay, oo, Kap. Oh, diba? gagawa Ito, kami. Mars, to the tune of... To the tune of Jingle Bell. Okay. Jingle. Wala lang maisip na. Kap Kanor, siya ang kapitan. Buhay pa siya, pero mukhang patay. Hey! Anong klase? Mars. 1, 2, 3. Kap Kanor, siya ang kapitan. Iboto nyo, para siya ng lolo ko. Hey! Diba? Hoy, ang galing-galing talaga. Thank you, Kap. Hoy, Thank you, Kap. may bonus kayo sa akin. Uy, ha? Kap, Pag kahit ako wag nanalo na. ulit. Hindi. I insist. Wow, thank you, Kap. Mahal na mahal ka namin dito Okay, Kap. ng mga I love staff you mo rin, sa- Kap. Kap Kanor! Makiba ka! Huwag matakot! Sandali. Parang nagrarali na kayo sa barangay ko. Umayos kayo dyan. Mars, napuyat talaga ako, Mars. May ilang araw na ako puyat, Mars. Dahil dan sa... kasi pinasubo mo tayo kay Kap. Hindi ka pa ba uwi? Uwi na ako, Mas kinakabahan kasi ako eh. Bakit? Dadating kasi yung kachat ko sa Facebook, yung si ano ba yun? Si Hector. Yung Ay, may taga Abu Dhabi. Mars. May trabaho sa ano doon, yung mga factory, gano'n. Mars, maganda ba ako today? Mars, ang ganda mo. Mars, kaya ako pala nag-leather jacket, Mars. kaya ako Kahit nagpa-blonde, electric pan Mars. lang ang ating Oh, barangay. Mars. Mars, gawa naman yung aircon natin. Oo, Fuji Denzo. Ay, oo diba? nga. Ay, kaya pala. Mars. Oh, bakit ka kinakabahan? Kasi... Di ba yung gustong magbakasyon? Kayo Oo, lang Mars, dalawa? kasi nag-chat, kaya siya uuwi. Nag-book na siya ng flight to Palawan. Ay, Mars, gusto ko pumunta ng Palawan! Mars, sasama ako pero tatry ko lang kung baka magustuhan ko siya. Kasi Huwag ka na, gwapo na. sumama ako na! Mars, sama Mars, ako. Mars, hindi pwede. Mars, Ba ano, yan? tingin mo,
tingin mo may chance? Ano may chance? May chance yan, Mars. May chance? Pero sa tingin mo, Mars, alam mo, ikaw, pagbigyan mo yung sarili mo kung gusto mo Mars, talaga. kasi alam mo, hindi ko pa siya gusto. Pero, baka pag nagbanding kami sa Palawan, Oo. di ba? Pero sayang kasi yung trip eh. Alam mo naman, hindi pa ako nakapunta dun eh. Oo, sakto yan, Mars. Kailan ba siya darating? Mamaya. Talaga? Mamaya, 6 p.m. Excited ka na? Mars, ako papuntahin sa barangay, sa bahay mo o sa bahay namin? Doon na sa barangay. Oo, Baka, diba? baka scammer yan. Oo, Basta tama. kapitan. Para andun si Cap. Tsaka ikaw, Mars, samahan mo ko dun, Mars. Mars, ikaw muna yung humarap. Pag pangit, ikaw muna. Pag gwapo, ako yung haharap. Wow! Sasabihin ko yung color ng damit mo. Subong kita kitinyente. Ganyan ka. Sige, tinya- sige, Mars. Payag ako Thank you, dyan. Mars. Andyan na. Mars, nag-chat. Andyan na. Ikaw muna humarap, ha? Hi, sir! Hi! Mars, akala ko ba ako? Mars, ako. Gwapo, Mars, eh. Ang usapan Hi. Hi, Hector. Akala ko ba ako eh? Mars, ako. Pag-gwapo, Mars. Hi, Hector. Hector, ako yun. Ay, Ami? Ako si Ami. Oh, Mars. Sakto Mars. nga. Ano to ako, Mars ko? Bading siya. Hindi siya sure pwede. ko si Ami? Ako si Ami. Hindi ba Angel ang pangalan mo? Parang ka nga sa Angel eh. Hector naman eh. Mafufall ako sa kanya, sa iyo yan, pag ganyan ka. Ito nga pala yung BFF ko dito sa barangay. Siya si Trixie. Trixie, please meet Hector. Oh, huwag kayong magkamay. Huwag kayong magkamay. Ano gusto mo kainin ko na? Kamay. Kain ka na ba, Mars? Hi. By the way, Asan bang? kumusta ka na? Okay Pasensya na. naman. Galing pa akong Abu Dhabi. Kamusta yung biyahe mo? Nag-jetlag ka ba? Medyo, hindi nga ako nakatulog kasi ikaw lang nasa isipan ko eh. May pasalubong ako sa'yo. Talaga? Nag-abala ka pa? Chocolates, pabango. Wag na. Hindi, sa'yo yan eh. Sige. Ayaw mo, Mars? Sige. Siyempre, Mars, konting pakipot naman. Wag tayo masyadong Tsaka yung bag na gusto mo, andyan. May bag pa. Wag na. Mars, akin na lang. Hindi. Ano yung bag na yun? May binili ako sa'yo na ano. Hala, mamahalin yan panigurado. Grabe, alam ko coach yan. Paano mo nalaman? Mars, wala pa akong ganyang bag. Akin na lang. Coach. Shop tayo. Sa'yo. Meron ako dyang, yung ano bag ba yun? Yung MK. MK, ano yung Magpakailan, Mars. Pwede ba yun? Orig ba yan, Mars? Mars, orig yun, Mars. MK? Di ba meron ganun? Magpakiman lang. Tsaka may mga pabango kong binili Ay, para anong sa'yo. pabango? Anong pabango yan? yung ano, yung Nakakaya mga- naman mamahalin yan, no? Yung mga Siguro, DNG, di ba gusto mo yan? Oo, DNG light blue. Tsaka, Meron ako DNG Ano ba doon, yan? Mars. Swap tayo. ano ibig sabihin? Yung ano yung Gina DNG? Gibra. DNG. Gina Gibra. Okay na ba? Orig ba yun, Orig Mars? yun, Mars. Uy, thank you, Hector. Nag-abala ka pala. Tsaka- Thank you. Ano yung mga chocolates? Uy, ang dami. Ano yan? Hindi pa ako nakakita Assorted niyan din. eh. Galing ano yan, Assorted. galing sa Abu Dhabi. So, Wow, ikaw na iba lang pala bahala yung mag-distribute. chocolates. Tsaka yung shoes, ano yan? May shoes ka pa. Ano yung brand na yan? Ano lang yan? Hala, parang ano yan? Parang, Pambabae. Rusty Lopez nakalagay. Ba't di ka na lang dito bumili, Hector? Bigat-bigat pa naman yan. Meron ako, swap tayo. Mabigat ni Mendez. Swap tayo. At least pure leather yun. Meron akong DMs. Niregaluhan ko yung boyfriend ko ng birthday niya. Alam mo yung DMs, Mars? Oo, Dr. Mario. Orig ba yun, Mars? Niregalo ko sa boyfriend ko, si Boyet. Dr. Mario. Orig yun, Mars. Orig yun, Sa Shopee asa yun, na? Mars. Magkano bili Sa mo? hindi. Sa Changi ko lang binili. Magkano yun, Mars? Orig ba yun? Orig yun. 250 lang. Ay, orig yun, Mars. Dr. Mario. Dr. Mario. Thanks, So, Mars. sana natuwa ka sa mga pasalubong. Sobrang sayo ko. Nakaka-touch naman. Ay, anong kaguluhan ito? Ay, Kap! Andali, Ay, yung tanod ko dito, Kim. Halika dito, Kim. Samahan mo ako, Kim. Boss,
Boss Cap. Sandali, Ayaw- bakit ako ang nagbitbit ng bag ko? Dapat ikaw magdala. Nakasulat ba yan sa job description ng tanod? Ayaw nga, no. Hindi Sige, naman eh. ako, Ang sorry. tanod Pwede taga-saway ng lasing-lasing ka ba? Sorry, Ang, Kim. Sorry, Kim. Pwede humingi ng tawad sa tanod? Sandali. Sandali lang mo ka. Bakit ang kapitan humingi ng tawad sa tanod? Ay, Ang tanod ba? Taga-bitbit ng bag ng kapitan o taga-kumpiska ng mga video okay na 10 p.m. nagbi-video okay pa? Oo nga naman, Diba? Kap. Ano, Kap? Sweldoan mo ba ako? Papalag- Gobyerno nagsusweldo sa akin, hindi kapitan. ay, oo nga pala. Sorry, Kim. Ay, gusto kong pumalagkas. So, tatakbo akong kapitan eh. Hindi ako makapalag. Kap, ano ka? Papalag ka? Hindi, sabi ko nga eh. Ang bait-bait talaga ng tanod na to. Ay, O yan. Sarap-sarap tirisin talaga. Yung sinasabi ko sa inyo, kami ang sasakay sa patrol pag nangampanya ka, wag kang palautos dyan. Ay Kap, nakapagpagawa na pala ako ng lobo na puti, 100 pieces. Kim, tatakbo ako. Bakit nilagyan mo na Happy Fiesta, Kap? Happy Fiesta. Happy Fiesta, Senior Kap. Bakit ka naman nilagay mo? Kap kasi, ang ating barangay ay color green sa dami ng puno. Kapag hindi puti ang balon, hindi lulutang. Tsaka Happy Fiesta kasi in celebration nananalo ka na. Oo, Kap, hindi. Kasi kapag nilagay natin boat cup, parang magdadalawang, ay may kalaban pala si Kapitan. Pero pag nilagay mo Happy Fiesta Cup, ibig sabihin, ikaw nang nanalo. Oo, Kap, wala pang eleksyon, panalo ka na. Ano tingin mo, may bonus ba ako sa naisip ko, Kap? Ano may bonus? Sa'yo na lahat ang sweldo ko. Uy, talaga, Kap. Magkano ba sweldo ng Kapitan? Sandali, Magkano ba sweldo ng Kapitan? Tignan mo na lang sa payslip. Sandali. Kasi, Kap, balita ko kasi nang murakot kami sa ng mga project eh. Hala. Wala na palang, sira na pala yung kisame ng ating barangay hall. Oy, may bisita pala tayo. Kap, bago ko pakilala yung bisita namin. Ingay ni Kim eh. Yung yung lobo na puti ni Kim, pagdating mo doon, Kap, sa gitna, bibitawan namin yung mga lobo. Sabihin namin, go Kap, malaya ka na. Tapos regaluhan kita ng sisiw, Kap. Oo, Kap. Di ba bagay na bagay yun, Ay, Kap? sino to? Sino itong bisita nyo? Ay, Kap, Kap, pinapakilala ko po pala sa inyo si Hector. Ano ko po siya, naging kachat ko po siya at papasyal po kami sa Palawan. Oy, Hector. Ay, Kap, magandang araw po. Kap, balita ko, tumatakbo pala kayo. Sakto. Hindi pa ako tumakbo, panalo na ako. May pasalubong ka ba sa akin? Ay, meron po yan, Kap! O, meron Ha? po yan, pasalubong. meron, Kap, Ibigay ito. mo na lang yung isang chocolate. yung Hindi, isang may pabango ako para sa'yo. Ay, wow. Kap, ito, Hugo Boss. Uy. Wow, original ba to, Hector? 3 ang S? Yugo, boss. Ang tagal matawag. Yugo, boss. Trixie, mali. Yung isa, Hugo Boss, B-O-X. Hugo Boss. Boss. Hugo, ay, may karoktong. Hugo Boss, mapagmahal. Di, para kay Kap talaga. Kay Kap yan. Kasi mapagmahal ka, Kap, di ba? Oo, di ba? Hoy, siyempre, mga constituents. Oo, di ba? Ay, oo. So, alam mo, Boss Hector, sa sobrang mapagmahal niya ni Kap, 3 kabit niyan bawat subdivision may kabit. Hoy, ang mukha nga nitong tumbol ko. Hindi lang ako tatakbo. Tinanggal ko na to. Uwi na kami, ha? Mag-usap na lang kayo, ha? Ay, Diyos ko. Nahiya po ako tumanggi na sumama sa Palawan, kaya sinamahan ko ng magbakasyon si Hector doon. Pero pagdating po doon ay talagang nailang ako. Hala, thank you sa pagdala mo sa akin dito, Hector. Thank you. Ganda ng koron, di ba? Kasi sinesearch ko na to nung nasa Abu Dhabi ako. Tapos, Thank you. aray! Sandali! Bakit mo ko inalikan? Ha? Ano ba tayo? Anong tayo? Sumama lang ako sa'yo dito pero walang ibig sabihin yon. Ganun ba? Nakabastos mo naman. Hindi porke sinamahan kita dito sa Palawan, may relasyon na tayo. Ganyan ba yung tingin mo sa akin? Hindi. Nakukuha sa tour-tour? Nakukuha sa mga pasalubong? Nakukuha sa mga pabango? Hindi naman sa ganun. Grabe ka naman makapagsalita. Halika, umuwi na tayo. Magbuka na ng flight ngayon.
Alam mo, sama ng ugali mo. Mas masama ugali mo ng hali ka manyakis! Sinabi ko bang gusto kita? Sumama lang ako sa'yo dito pero hindi kita gusto! So ginamit mo lang ako? Hindi kita ginamit! Ikaw nag-book dito ng flight, di ba? Tsaka ng hotel, di ba? Kasalanan ko ba? Nag-offer ka, nahihiya lang ako si tumanggi pero hindi kita gusto! Uy, binigyan Napakabastos kita mo. ng pasalubong, binigyan kita ng bag, ng sapatos, ng pabango, ng chocolates. Eh di isosoli ko sa'yo, kapal Tapos- naman ang mukha mo! Mas makapal mukha mo. Dinala na kita dito, ang arte-arte mo, parang ganda-ganda mo naman. Mag-book ka na ng flight ngayon! Iiwanan na kita dito! Kapakakapal lang mukha mo! Feeling mo may gusto ko sa'yo, pilingero ka! Hindi kita type! Ami, pwede mo ako mapatawad sa ginawa ko. Hindi! At hindi na tayo mag-uusap mula ngayon, Hector. Pasensya ka na. Gusto kong subukan unti-unti na gustuhin ka, pero dahil sa ginawa mo sa paghalik mo, nabastusan ako sa'yo. Binastos mo ako eh. Wala kang respeto. Hindi ako ganong klase ng babae. Alam ko naman, kaya sana naman tanggapin mo na lang ako. Magsimula tayo ulit. Ayoko na, Hector. Pasensya ka na. Ikaw lang yung pinunta ko sa Pilipinas eh. Kasalanan ko ba yun? Hindi. Bakit mo sinusumbat sa akin yung mga yan? Hindi ko sinabing gawin mo yan. Ikaw ang gumawa niya sa sarili mo. Sige naman. Huwag mong ilista sa harapan ko yung mga effort mo. Kasalanan mo yan. Napakabastos mo kasi. Siguro kaya ka single. Kala mo madadaan mo sa tour-tour yung mga nililigawan mo. Grabe ka naman. Ngayon nga lang ako umuwi ng Pinas dahil ikaw, first time ko kayang ginawa to. Sige na, pagbigyan mo naman ako. Sensya ka na, Hector. Sensya ka na. Diyan ka na. Good luck. Ingat ka sa biyahe mo. Sandali. Ami! Ami! Diyan ka na. Ingat! Ami, mag-usap tayo! Ami!